Nanawagan naman po ang San Fabian Municipal Agriculture Office sa mga kooperasyon ng mga magsasaka sa bayan upang makiisa sa ginagawang assessment na kabuang pinsala na iniwan ng Bagyong Uwan. Ayon sa tanggapan, kinakailangan maitalang kabuang pinsala sa mga pananim, partikular na sa palay, mais, niyog, high-value crop at livestock. Upang mas madaling maiparating sa tanggapan ang nasabing datos at maaaring isumite ang ulat mula sa mga magsasaka sa mga barangay council. Layunin na matukoy ang kabuang pinsala sa mga pananim upang makagawa ng komprehensibong ulat ng tanggapan at mailapit sa kukulang ahensya ang mga apektadong magsasaka para matulungang makabangon. Sa kasagsagan ng hagupit ng bagyo, isa sa ang San Fabian sa mga tinukoy ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na lubhang naapektuhan ng daluyong na dahilan ng mataas na tubig baha sa mga palayan at kabahayan. Kaugnay nito, hinikayat din ng lokal na pamahalaan ng mga residente na magkaisa at bumangon muli sa pinsalang iniwan ng Bagyong Uwan. IFM News. IFM News. IFM News.